paborito. Oras alas 5:52. Aha. Nagkaroon tayo ng technical problem, ano? Technical adjustment. Thank you very much sa Engineer Richard Gutierrez Olanday at Engineer Dennis Trelio Palaganas. At siyempre, ang inyong pong nakakasama sa umagang ito. Good morning, Pangasinan, maabig ya kabuwasan. Lunes na Lunes. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makter yung lingkor at magtipangasinan Dennis Muhares. At siyempre, kasama natin ang dalawang artista sa radyo. Mga ating troubleshooter sa mga adjustments. Okay, si Engineer Richard Gutierrez Olanday at Engineer Dennis Trelio Palaganas. Okay, mag-exercise muna tayo. Para sa ganun, lumakas ang ating mga katawan at sumigla ang ating mga buto-buto. Ayan. Wala yatang kondito. Engineer, yung exercise natin. Ayaw ayan. Okay. Walang maya habang inaayos ni Engineer, at least nandyan lang sa tabi natin. Ayun. Okay. Maluyong ka na. Ayan. Akala ko nakikipag-unahan kami sa... Okay. Ayan na. Sige. Watala. Nitalara. Serbisyong patak, serbisyong may puso at talino, alagang karamat makanlalay. Magandang umaga kay incoming Mayor Patrick Agustin Karamat. Good morning din kay Mayor Vice Kevin Roy Makanlalay. Ang mga konsihal kasama sa Tensiro. Kasama sa Tensiro. Councilor Elias Villanueva 14 Maswerte. Councilor Manny Datuen. Councilor Ardison Soriano. Councilor Habardani Messina. Si Mike Check 121212. Councilor Mike Season. Give me 5 men. Councilor Jose Lorisco. Si Vice Councilor Nestor Gabrielio. At ang bagong mukha sa Sangguniang Bayan, Kyle Arthur Balduiza Gaspar. Ayan, walang iwanan. Magkaisa sa Team Patak 10-0. Ayan, magandang umaga sa inyong lahat dyan sa bayan ng Kalasyo, Pangasinan. At ganun din ang dalawang outgoing councilor, si Councilor Gerald Apicial at Councilor PJ De Vera. Magandang umaga. Magandang umaga din kay Kapitan Saldi Bauzon ng Barangay Macabito, Kalasyo, Pangasinan. Good morning, sir. At ganun din lahat ng mga may sipag na barangay family dyan sa Barangay Macabito. Si Kapitan Marit Velasco, good morning dyan sa may Barangay Banawang, Kalasyaw. At lahat na rin ng mga barangay family, barangay council. Malapit na yung barangay pista nyo dyan sa Barangay Banawang at Barangay Macabito. Sana'y mapasaya nyo sila lahat. Magandang umaga rin kay Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan. Ganon din sa lahat ng mga katikit. Yung lahat ng katikit ni Mayor,
Oo. Puro re-electionist yan. Na councilor. Magmula una hanggang pang-8. Ayan. Si Councilor Freddy Pinolyar, Councilor Alicia Mariano, Councilor Ariona Morales, Councilor Blando Quinto, si Councilor John Erickson Pareno, si Councilor Gemma Castro, Councilor Ronnie Rebella, si Councilor Melvin Gerald Ranas. Ayan. At siyempre magandang umaga rin kay Liga President Alex Aquino at SK Federation President Landingen. Magandang umaga rin kay Sir Jeffrey, Sir Darwin, kay Sir Felix Domicilio dyan sa may bayan ng Mapandan, Pangasinan. Yung Sangguniang Bayan at saka ang opisina ng executive, smooth na smooth pagdating sa mga paglilingkod sa bayan. Walang walang kumukontra. Ayan, lahat sila ay kaya nga mabilis ang progreso dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Kagandahan ng nagkakaisa. Ayan. Sa executive at legislative, malaking bagay po yan. Good morning din dyan sa may bayan ng Sual, Pangasinan, si Mayor Lisildo Dong Kalugay at lahat ng nasa Kalugay Milian Team ng bayan ng Sual, Pangasinan. Narinig niyo yung statement nila. Yan. Linggo. Ganun din. Pinabulaanan at wala pa namang natatanggap na reklamo. Kaya tuloy lang ang laban. Tuloy ang laban. Okay. Sige. Bago tayo dumako sa mga ilang pang tatalakay na issue, narito muna ang paalala mula sa ating mga tagapag-subaybay. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. So DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Kapaborito. Lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Oras, ipapangarot si katayo na Abante, Pangasinan, Ilocano, Party List 123. Api. Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos City. Maudlad at maayos. Hanap mo ba ay dekalidad na produkto na abot kayang presyo? Tara na sa CSI Mall, Dagupan City. Makakabili ka rito ng lahat ng kailangan mo mula grocery items, gamit sa bahay, appliances, school supplies at marami pang iba. Lahat ng kailangan mo nandito na. Pumunta sa CSI Mall, Local District, Dagupan City, CSI Square at sa CSI City Grocery, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. May mga sangay din ang CSI sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan at maging buong rehiyon. Store hours, mas pinahaba pa para sa inyo. Lunes hanggang Huwebes, bukas mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Biyernes, alas 10 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Sabado, Linggo at holidays, simula alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Ang supermarket, Lunes hanggang Huwebes, alas 9 hanggang alas 7 ng gabi. At Biyernes hanggang Linggo at holidays, alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Kaya ano pang hinihintay mo? Sa CSI, siguradong mura na, di kalidad pa ang bawat bili mo. Ang CSI ay may pinakamurang presyo sa buong Region 1. CSI Mall, Dagupan City, ang paborito mong pamilihan, ang inyong premier shopping mall. Tao dito na tinatakot at nananakot. Ito ang sagot ko sa mga nananakot sa ating mga kaingyan. Huwag niyo silang takutin! Harapin niyo ako! Ang panunungkulan ay serbisyong pinapahalagahan. Hindi ito kinakasangkapan para manira ng walang pakundangan. Tayo'y alipin ng ating sinumpaan. Pagmamahal at respeto sa kapwa ang siyang ating daan. Maglilingkod ng tapat ayon sa kagustuhan ng mamamayan. Para sa bayan, iwaksi ang kasamaan at mga ganid sa kapangyarihan. Maniwala ka, dulot nito'y walang humpay na kahirapan, madlay masasadlak pa sa kawalan. Ating pag-asa ang binibini na minungutya.
Nakapiring ang mga mata, simbolo ng katarungan at hustisya. Samahan pa ng panalangin o sinta para sa mga walang budhing tatamaan ng sentensya. Makakaasa po kayo, tamang adikain aking paninindigan. Mayor Rami Pareno, ang tunay na anak ng Ordaneta. Subukla, Elias Villanueva, kalidad na serbisyo at balay sunido ba? Napag mo ituloy, Elias Villanueva, yan konseho'y kalasyaw na pag-ipawil ka. Elias Villanueva, ipawin mi ka. Elias Villanueva, utusan mi ka. Elias Villanueva, ipawin mi ka. Elias Villanueva, iboto mi ka. Elias Villanueva ng Kalasyaw, number 14 sa Balota. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025. Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025. Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025. Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025. Bantay Halalan 2025 special coverage is brought to you by Mama Lo's Delicatessen, a family tradition of fine foods where taste matters. Mama Lo's is located at Tapuag District, Dagupan City and managed by Rob F. Mejia with telephone numbers 0965-542-9245 and 0953-439-4866. Jad Dagupan, walay saksakaya radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Bacayao Norte, paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchet Bulusan, Paborito. Aya, So 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:06 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan. Ang inyo pong nakakasama sa umaga ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mac Tiron Lingkor at Magti Pangasinan Dennis Muares. Kasama din natin dyan sa technical control si Engineer Richard Gutierrez Olanday at Engineer Dennis Trelio Palaganas. Aha! Araw ngayon ng Lunes, pizza 28 sa buwan ng Abril 2025. Noong araw ng Biyernes, last week lang yan. Nagtungo ang mga kandidato
nasa alyansa para sa bagong Pilipinas na sila nagtungo dito sa lungsod ng Dagupan. Nais ng mga senatorial candidates ng alyansa para sa bagong Pilipinas na palawagin pa ng gobyerno ang mga hakbangin nito para maprotektahan ang karagatan ng bansa at maitaboy ang mga dayuhang pumapasok sa teritoryong Pilipinas upang matiyak ang kabuhayan ng mga mangingisda. Sa sinagawang press conference sa Dagupan City, Pangasinan nitong Biyernes, Abril 25, sinabi ni Senator Francis Tolentino na dapat ipagdiinan ang pagpapatubad ng Republic Act 12604, ang batas na nagdedetermina ng archipelagic sea lanes ng bansa upang maprotektahan ang pangingisda na isa sa mga pangunahing ikinabubuhay ng mga Pilipino. Mahigpit nating ipatupad yung Republic Act 12064, yung Archipelagic Sea Lanes Law na maliwanag po kung saan dadaan yung mga malaking barko galing sa ibang bansa. Yung maliit na bangka ay nasa labas sa ponto ni Tolentino. Para ito ay may sakatuparan, sinabi ni Tolentino na suportado ng alyansa ang mga law enforcement agencies, partikular ang Philippine Coast Guard at ang Philippine National Police Maritime Police Command sa pag-iit ng karapatan sa territorial waters ng bansa laban sa mga barko ng China na pumasok sa karagatan ng Pilipinas sa paghahanap naman ng mga deposito ng langis. Ito po ay pag-aari ng Pilipinas, makakatulong sa pagbaba ng kuryente natin at gasoline at siguro dapat ipakita natin bilang isang bansa nagkakaisa po tayo, wekan pa ni Tolentino, na sinabi ang mga ginagawa ng Beijing ay malinaw na paghimasok sa local affairs ng bansa. Madami po mga bagay na naungkat kami kahapon, Senate investigation na hindi napakaganda at kanais-nais dahil may mga nalilinlang nalalansi na iba yung pag-iisip dahil sa mind setting na ginagawa dagdag ni Tolentino. Iminungkahi pa ni Tolentino na rebisahin ang ruling ng Supreme Court na nagpapahintulot sa mga commercial fishing vessels na pumasok sa loob ng 15 kilometro municipal waters na nakalaan naman apat sa mga malilit na mga mangingisda. Panukala naman ni former Interior and Local Government Secretary Binhor Avalos ang karagdagang pondo para tulungan ang mga law enforcement agencies. Unang-una, through the budget, bigyan natin lalo ito mga Coast Guard natin. Talagang kulang ang mga bantay sa southern seaboards natin, pati yung bantay sa mga smuggling, talagang kulang ani Avalos. Samantala, naglabas ng mariing pahayag ng pakikisa sa sambayanang Pilipino ang Alyansa para sa Bagong Pilipinas nitong Biyernes sa gitna ng tumitinding pangamba ukol sa posibleng panghihimasok ng dayuhan sa halalan sa Mayo, kasabay ng pagdedeklara na tanging mga Pilipino lamang ang dapat magpasya para sa kinabukasan ng bansa. Ayon kay Representative Robby Tiangco ng Nabotas, kaisa ang sambayang Pilipino, ang Alyansa para sa Bagong Pilipinas, tayo lamang ang may karapatang humubog sa ating kinabukasan. Ginawa ang deklarasyon matapos ang pagbubunyag ng matataas na opisyal sa seguridad ng bansa
ukol sa umano'y tangkang pag-impluwensya ng isang dayuhang kapangyarihan sa nalalapit na halalan. Base na rin sa mga ulat, may pinaplanong mga online disinformation campaign at palihim na pagsuporta sa ilang kandidato, mga hakbang na itinuturing ng marami bilang banta sa pambansang integridad. Ayon sa alyansa na nagpapatakbo ng 11 kandidato sa pagkasenador na pawang sinusuportahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., lubhang nakakaalarma at nakakabahala ang mga nasabing ulat at dapat bantayan at harapin ng may paninindigan. Ayon kay Representative Tiangco, lubhang nakakaalarma at nakakabahala ang pagbubunyag ng matataas na opisyal sa seguridad ng bansa ukol sa posibleng panghihimasok ng mga banyaga sa nalalapit na halalan. Binigyang din ng alyansa na hindi maaaring questionin ang karapatan ng bawat Pilipino na makapamili ng kanilang mga lider ng malaya at walang impluensya mula sa labas. Sa pagdinig ng Senado na pinangunahan ni Alyansa Senatorial Candidate at Senate Majority Leader Francis Tolentino, inilahad ng mga opisyal na umano'y kinontrata ng Chinese Embassy sa Manila ang isang lokal na kumpanya upang magpatakbo ng troll farm na nagkakalat ng propaganda at pumipinsala sa institusyon ng Pilipinas. Giit ng alyansa, hindi ito basta issue ng politika kundi isang usapin ng soberanya. Nananawagan ng koalisyon sa mga kinaukulan na agad kumilos. Dagdag pa ni Tiangco, nananawagan sila sa mga kinaukulan na agad imbestigahan ang mga ulat na ito. Papanagutin ang mga may sala at tiyaking mananatiling sagrado ang halalan. Alas 6:14 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan. Dumako tayo sa lungsod na Dagupan. Ito ay kaugnay pa rin sa pagdiriwang ng Bangos Festival na kung saan ay back to back na panalo para sa Lasip Chico, Lukaw, Maluwag, Pantal at Tapuak sa Cluster 6 sa 2025 Gilon-Gilon Ballet Competition. Sa pagdiriwang ng taon ng Bangus Festival ng lungsod, muling itinaguyod ng Cluster 6 na binubuo ng mga nabanggit na barangay ang kanilang titulo bilang overall champion sa 2025 Gilon-Gilon Ballet Street Dancing Competition na ginanap sa City Plaza noong Sabado ng gabi, April 26. Sa kanilang winning performance na Salamat Gilon, tinalo ng grupo ang 26 na barangay, nagwawagi ng 200,000 cash prize at nakuha pa ang titulong Best Street Dancing na may karagdagang 50,000 cash prize. Ang Cluster 3 na binuo ng Bunuan Barangays o Bunuan Gaset, Bunuan Bukig at Bunuan Binlok ay itinanghal na first runner-up, habang ang Cluster 2, Barangay Bolosan, Mamalingling, Mangin, Salisay, Tambak at Tubang at Cluster 4, Barangay 1, Barangay 2 at 3, Barangay 4, Lasip Grande, Pugo Grande at Pugo Chico ay nagtamo ng second runner-up at third runner-up na mga titulo. Ang Gilon-Gilon Ballet Street Dancing Competition ay nakatuon sa pagpapakita ng estilo ng mga mangingisda sa pag-aani ng bangus, ang pangunahing produkto ng lungsod, habang iginagalang ang patron saint ng lungsod na si San Juan Evangelista. At narito ang kompletong listahan ng mga nanalo. Gilon-Gilon Ballet Overall Champion Cluster 6, 200,000 pesos, Lasip Chico, Lukaw, Maluwag, Pantal at Tapuak. Gilon-Gilon Ballet First Runner-Up Cluster 3, Bunuan Gaset, Bunuan Bukig at Bunuan Binlok na may cash prize na 150,000 pesos. Gilon-Gilon Ballet Second Runner-Up Cluster 2 na kinabibilangan ng Bulusan, Mamalingling, Mangin, Salisay, Tambak at Tubang na sila'y nakapag-uwi ng 100,000 pesos. Samantala, third runner-up, Cluster 4, Barangay 1, 2, 3,
Lasip Grande, Pogo Grande at Pogo Chico na may 75,000 pesos. Gilong-gilo na Dapali, fourth runner-up, Cluster 5, Kalmay, Karael, Lomboy, Poblasyon Weste, Pugaro at Salipingaw na sila nag-uwi ng 50,000 pesos. Fifth runner-up, Cluster 1, Bacayao Norte, Bacayao Sur, Karanglaan, Herrero Perez at Mayombo na may 30,000 pesos. This in Street Dancing, Cluster 6, Lasip Chico, Lukaw, Maluwad, Pantal at Tapuak na mayroong 50,000 piso. At sa first runner-up, Cluster 4 naman, ayun nga yung nabanggit natin, at nag-uwi sila ng 30,000 pesos. At ganun din ang second runner-up, Cluster 3, yung Bunuan Gaset, Bunuan Bukig at Bunuan Binlok, 20,000 piso. At sa Best in Costume naman, na nag-uwi ng 30,000 pesos, Cluster 2, Bulusan, Mamalingling, Mangin, Salisay, Tambak at Barangay Tebeng. Kaya congratulations sa lahat ng mga sumali, lahat ng mga barangay, sila nag-uwi ng kailang cash prize sa Gilon-Gilon at Baloy na ginanap po naman noong gabi ng Sabado, Pizza 26 sa buwan ng Abril 2025, congratulations po sa inyo. Ayan, At sa iba pang mga balita, eto na. Yung serbisyong 3-in-1. Manay Gina balik serbisyo sa 4 distrito, dala ang Love. L-O-V-E. Muling sasabak sa politika si dating Congresswoman Gina De Venecia na mas kilala bilang Manay Gina upang ipagpatuloy ang kanyang tapat at pusong paglilingkod sa mga mamamayan ng ika-4 na distrito ng Pangasinan. Si Manay Gina ay kilalang tagapagtaguyod ng karapatan ng mga kababaihang biktima ng abuso, mga batang lansangan at mga inabandonang matatanda. Siya ang nagtatag ng 3 pambansang institusyong pangkalinga, The Haven for Women, The Haven for Children at The Haven for the Elderly. Bukod pa rito, itinatag rin niya ang Healing Center na nagbibigay ng psychosocial support sa mga inang nawalaan ng anak at siya rin ay co-founder ng Women and Children Desk sa lahat ng presinto ng polisiya sa buong bansa. Noong siya ay nasa Kongreso mula 2010 hanggang 2016, itinoon niya ang kanyang serbisyo sa pagpapabuti ng kalusugan, kabilang ng pagpapalawak ng kapasidad ng Region 1 Medical Center at pagtatapos ng Drug Treatment and Rehabilitation Center sa Dagupan City. Ngayong pagbabalik niya sa politika, dala niya ang platapormang tinatawag na LOVE o L-O-V-E, Livelihood, Overall Healthcare, Values for Mission at Education at Environment na sumasalamin sa kanyang panindigan. Ang serbisyong publiko ay dapat nauuna sa lahat. Buong suporta naman ay binigay ni Manawag Mayor Jeremy Rosario sa kanyang kandidatura at binigyang diin na ang malaking ambag ng pamilya De Venecia sa distrito. Hindi makakaila ang serbisyong 3-in-1 ng mga De Venecia. Halos lahat ng proyekto dito sa Manawag, sila ang nagsimula. Ani Rosario, tungkulin na rin naming suklihan ang pagmamahal at serbisyo na ibinigay nila sa ating bayan. Ang serbisyong 3-in-1 ay patunay na sama-samang paglilingkod ng mga mag-asawang Manay Gina at dating Speaker Jose De Venecia Jr. kasama ang kanilang anak na si Congressman Christopher De Venecia. Sa kanyang pagbabalik, handa si Manay Gina na ipagpatuloy ang paghubog ng isang kinabukasang puno ng pagmamahal kung saan bawat mamamayan ay may pagkakataong umunlad. Ayan, kaya't tuloy-tuloy ang serbisyong 3-in-1 sa 4th District na kung saan ay maraming mga kabayan natin dito sa 4th District ang talagang nagpapasalamat sa pamilya De Venecia
dahil sa kailang binigay na mga proyekto, mga programa na ngayon ay tinatamasa ng mga taga 4th District. Kaya't ang susunod, dahil tapos na rin yung termino ni Congressman Christopher Tof de Benicia, ang susunod na magiging congresswoman dito sa 4th District ay walang iba, si Gina ba kayo? Gina! Ayan, si Manay Gina de Benicia. Alas 6:23 ng umaga. Oy, magandang umaga sa dyan sa bayan ng Bimali, Pangasinan. Ang Rosario Maminta Team. Si former mayor at ngayon ay vice mayor. Ang nagbabalik na mayor, Simplicio Sammy Rosario. At ganoon din yung dating vice mayor, si Edgar. Itaktak mo Maminta. Babalik din na vice mayor. Yung mga ibinabato sa kanya na ay huminto na yata tumahimik na yata si Mang Niloloko, yung Binloko. Ay kung ikaw nanloloko, ay walang tiwala ang taong bayan sa iyo. Kaya huminto na yata si Binloko. Diyan sa Bimali. Tumundo na si Ren. Parang wala na siyang manaipupos magmula nung inilahad natin yung kanyang pinos noon dahil wala rin Alam mo kung kailan mo binabato ng kung ano-ano ang isang mabuting tao, doon naman siya mas lalong minamahal ng mga tao. Correct. Dahil unang-una hindi naman naniniwala yung mga yan na may ganyang ugali si Vice Mayor Edgar Maminta. Ganito na lang. Yung mga nagawa niya na trabaho dyan sa Sangguniang Bayan nung siya ay councilor at Vice Mayor, hindi naman matatawaran niya. Napakadami po yan. At lalo nung wala na siya sa larangan ng politika, lalo pang pinaigting ni Vice Mayor Maminta ang kanyang tulong sa kanyang mga kabayan sa pamagitan ng yung pagtulong sa mga nangangailangan sa hospital. Ay nandiyan. Talagang di ba say tawag dad si Katutkin, Mr. Health. Mr. Health. Kaantabayod abig laman. Ayan si Vice Mayor Edgar, itaktak mo Maminta. Yung mga nasungkit na pondo para sa mga barangay concreting roads. Sa mga malaking bagay yan. Meron din siyang kilala sa senador. Ito, banggitin ko lang, merong dyan sa may barangay Linok, barangay Sabangan, may mga nagawang dyan may mga nagawang kalsada dyan, farm to market roads, barangay concreting kalsada, konkreto. Linok, Sabangan, San Isidro Sur, Baybay Pulong, Parayaw, wala mat may Baybay Lopez, wala mat Jad Banlag, San Isidro Norte, Caloocan Norte, Basing, Jad Dulag, wala mat Jad Kamalay, wala, Kanawalan, Nagilayan, at Gayaman. Tingnan nyo yan. Anong nangyari? Wala mat may ginawa ng school building. Wala mat may kinaroto matad saray bilyar, aditan at poblasyon. Jad Mabini Street, ang Caloocan Sur, Barangay Basing, Riverside. Iraratan may airport ng Vice Mayor Maminta ng sikatot walad pribadong individual. Actually Kenny, say Vice Mayor bilang presiding officer at wala legislative. Mampanday Iray Lewa. Pero hindi dumaya si Vice Mayor Edgar Maminta. Lapod nananingnintot malanti so sa may sitwasyon nasaray kabaloyan to kaukulanda so satay marakep may
road line, may farm to market road. Lapod labak-labak lang ti may dadalhin nasa rekabalayan to. At inya na panto kalamor nasa tay paraan, inya na pantoy pundo tapian untan at saray kalugaran to dita bali na bimalay at agiramanyak-yak at sa may danum upitak no panahon na mamauran untan tumat sa may bihikulo ara may dangkalaw tricycle driver si kwanda ng saman at nainay nadederal sa tricycle lapod lubak-lubak sa karsada pero nang ginawatan inya na panapundo ng Vice Mayor Edgar Maminta ay matintinunos marakap so sa may batik na sa may tricycle yung mga binanggit po namin na mga nagawa niya, mga accomplishments niya ay effort yan ni Vice Mayor Maminta. Natan, irarami man nagderal ipresenta yun lang ang turara ti agawa nyo mat. Lantimat awa. Ipresenta yun lang ang turara may accomplishment nyo mat. Tabi lang may madya. Kasi nga si Ken. Babanggitin ho namin kung ano yung mga nagawa nyo po. Kasi nga si Mr. Ben. Mr. Ben Loco. Ganyan na Ken. Akala ka. Ben Loco ka umar. Ben Loco. Kasi katulad ti Ken. Dukon nga ron. Okay. Antes tayo na undapag sa karoman niya balita naani i-presenta pa tamayamay susamay di mago pag sa tay kian atay Mango Bamboo Festival. Ay grabe to. Concert. First time in the history na San Carlos City awalan era na balbalig ya crowd. Amayamay so di mago pag satan. Yabitlan na selebrasyon. Nanay, aday Paul, may kaya relabat na pigaran pa yung ano. Ang puta-putang Iren balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren impormasyon. Sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bilis-bilis na dyan mga kapaborito. 6:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimaggana ka, Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Pali-palitan
ah. Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julier Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Chito Samson, ngayon, Chito Samson, kasama mo ang pambato ng dagupan. Nandito muli ang kasangga at kagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maaasahan sa buong bayan ng dagupan. Hangarin tapat, dignidad, tapang at lakas. Kasama nyo noon ngay kahit kailan. Ano ang oras ay malalapitan. Mga suliranin na malulunasan. Feel mo, gets mo, Chito Samson, ibalik sa konseho. Ating iboto ang nag-iisang manok ng mga dagupenyo. Mula noon hanggang ngayon subok na ang serbisyo. Halika na't samahan ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson ang iboto. Iboto nating mga dagupenyo. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho. Number 19 sa balota, iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayonan Saman, Nathan, Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the friends of Chito Samson, California, USA. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Paborito. Binmalen, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga Taram, Paborito! Diyan Urbis Tondo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:35 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, maabig yung kabuwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion Lingkura, Timogti Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa technical control si Engineer Richard Gutierrez Olanday at Engineer Dennis Trillo Palaganas. Ang sabi ni Jerome Antenorio, base yung maletics ko kwanto. Tem Espino Madrigira, Mayor Jomel Anthony Ignacio Espino, Vice Mayor Rogelio Benji Madrigira, Councilors Ardi Banlawi, Nico De Misa, Engineer Christian De Vera, Belia De Quintos, John Eric Malikdam, Marcio Campo, Rami Oksan, Vergie Reyes, sa serbisyong yes na yes kwanto. Jada public service, si kato yes na yes. Okay. Pero paborito tayo. Ayan. Oy, happy birthday daw Maligayang bati sa iyong kaarawan. Barangay Kapitan Mark Anthony Gutierrez. Ayan. Poblacion West. Si Kapitan Makmak. Makmak. Kaya may anak nan ken nan
Councilor Imong. Ayan, good morning po. At ganun din. Happy birthday, Kapitan Makmak. Good morning. Good morning din kay Mayora Priscilla Ignacio Espino. Diyan sa bayan ng Bugalyon, Mother Knows Best. Ayan, good morning po sa inyo. At ganun din si former governor, former congressman, ang nagtatag ng Abante Pangasinan Ilocano, at siya po yung first nominee ng Abante Pangasinan Ilocano Party List. Walang iba, si former Governor Amado Tutaan Espino Jr. Ayan, at ganun din yung second nominee ng AP Party List. Walang iba, si ang Secretary General, Vice Mayor Attorney Nelson Gayo. Ayan, magandang umaga sa inyo. Diyan sa lungsod ng San Carlos, grabe, kapaborito Errol, yung dumagsa, yung pumunta sa naturang event, Ayan yung bambuhan. Bambuhan. Ayan, ginanap po dyan sa Arena Rosolio Gym. Napakaraming tao. More than 20,000 crowds. At ito yung pinakamalaking crowd. The biggest crowd in San Carlos City history. Ayan, kaya talagang masaya ang ating mga kababayan dyan sa San Carlos City. At siyempre, nagpapasalamat na rin itong Team Resuelio sa pamuno ni City Mayor Jolier Ayoy Resuelio sa pagdagsa ng mga tao noong isang gabi. Talagang hindi mo mahulugan ng karayom sa dami ng mga tao. At yung sinabi mo, ito yung pinakamalaking crowd sa lahat sa kasaysayan ng Mango Bambo Festival diyan sa San Carlos City. Grabe naman kasi yung kanilang mga mga guest. Oo. At siyempre, congratulations sa isa ring nag-organize. Yung si Sir, anong pangalan nun? Yung brother ni Mayor. Si Juliano. Oo, si Sir Jules. Yan. Jules, ayan. Sir Jules. Congratulations po. Congratulations. Dahil isa po siya sa mga tumulong upang maging successful yung event na yan. Ayan. At syempre, sa Mango Bambo Festival. Ayan. Celebrating Mango Bambo Festival dyan sa lungsod ng San Carlos. Kaya congratulations po at napasaya nyo ang buong San Carlos. Hindi lang taga San Carlos ang nag-enjoy dan. Siyempre pati rin mga karatig bayan na nakisaya, nakipista at nakibambuhan. Ayan. At siyempre yung mga doon sa labas kasi talagang na tsansa nila kung ilang katao yung nandoon. So bagamat siksikan, nandiyan pa rin sila na nakisaya diyan sa bambuhan. Diyan sa Mango Bambo Festival sa lungsod ng San Carlos. Magandang umaga kay Mar Pascua, ganon din kay Myra Lapid, kay Majin Acorda, si Rosana Padlandungka. Good morning sa inyo. Alas 6:41 sa dumako tayo yung survey kasi naabangan nila itong survey sa nalapit na Mayo 12 election ay abalang-abala itong mga kandidato natin sa pangangampanya na tumatakbo sa iba't ibang posisyon mula senador, party list, governor down to municipal at city councilors. Kapaborito Errol.
ang mga tumatakbong senador at party list sa buong Pilipinas ang kailang pinupuntahan yung mga malaking probinsya. Yung mga para kampanya. Marami ang botante. Ayan. Tayo mahigit 2 milyon O kaya nga registered voters. O kaya nga nung Biyernes yung Alyansa para sa Bagong Pilipinas ay naglunsad ng political rally sa Estadia. Maraming tao rin yun. Oo, dito sa lungsod ng Dagupan. At nandyan din kasama ang Team Anli Servisyo. Yung ano rin kahapon, nandito yung mga kandidato galing naman sa Duterte. Nag-motorcade sila at nagdaos din ng kanilang rally. Oo. At yung mga pambato sa administrasyon, sina re-electionist Senador Francis Tul Tolentino, si Senador Pia Cayetano, Senador Lito Lapid, Senador Ramon Bong Revilla, at mga bagong senatorial candidates, sina former DILG Secretary Benhur Abalos, si AXA CIS Representante Erwin Tulfo, ganoon din si Representante Camille Villar ng Las Piñas, former Senador Ping Lacson, si former Senador Manny Pacquiao, at former Senate President Tito Soto. Nandyan din si Makati City Mayor Abby Binay. Yan po yung mga yung mga nasa alyansa para sa Bagong Pilipinas. At siyempre doon sa political rally nila nandyan yung Anli Servisyo Team na kaya kinabilangan ni Mayor Belen Fernandez at Vice Mayor Brian Cuwa. Nandyan din yung mga kasama rin sa Anli Servisyo Team na mga councilors. Kasama yan lahat sila. Ayan, lahat sila. Pero ito ngayon na kapaborito Errol, lumalabas na doon sa survey na kinomisyon ng yung social weather station mula Abril 11 hanggang 15. Lumalabas na siyam lamang na senatorial candidates sa alyansa para sa Bagong Pilipinas ang nakapasok sa Magic Cube. Pasok sa banga. Survey. Kasi base doon sa kailang survey na kinomisyon ng SWS mula Abril 11 hanggang 15. Nangunguna itong si re-electionist Senador Bongo. Consistent na siya ngayon. PDP laban. Siya ay nakapagtala ng 45%. Pumapangalawa si Representante Erwin Tulfo ng Alyansa, 43%. Pangatlo itong si re-electionist Senador Lito Lapid, Alyansa rin yan, si 34%. Si former Senate President Vicente Soto III at Senador Pia Cayetano nagtay sila sa ika-4 o ika-5 na pwesto. Sila ay nakakuha ng 33%. Itong si Senador Bong Revilla naman 31%. At ganoon din si Makati City Mayor Abby Binay 29%. At si Las Piñas Representante Camille Villar 28%. At si former Senador Pampilo Lacson 26%. At ang pang-12 ay itong si former Senador Manny Pacquiao. Sa party list kapaborito Errol dahil may nabanggit mo yung party list dahil may inilabas din na survey at ito nga ay masayang ibalita na kasama po ang Abante Pangasinan Ilocano party list sa mga pasok doon sa survey. At siyempre kinlanti may markup malante so gutma na saya na party list na alit na matla na saray Pangasinense
Katon sa suporta at api at watan. On. Ang kuan dyan, ang first nominee ng API Party List, walang iba kundi si dating governor, dating congressman Amado Tutaan Espino Jr. Yung nga sabi mo, maraming natutulungan ang Abante Pangasinan Ilocano Party List. Ang advocacy kasi nito upang matulungan ang mga Pangasinense at Ilocano sa larangan ng kabuhayan, kalusugan, katarungan, kababayan at kultura. Yun. At bawat buwan nga po ay tumataas ang ranking ng Abante Pangasinan Ilocano. Ayan, oo. Kasi alam nila kasi ang API Party List maraming natutulungan yan ng kalautlad saray pasyente at hospital sinasagot po yan ng Abante Pangasinan Ilocano Party List at ganoon din nagbibigay din ng yung scholar ang API Party List sa mga gustong mag-aral sa kolehiyo. Tinutulungan po sila ng API Party List. Kaya't nandiyan pa rin yung alaala ng ating mga kabayan, especially dito sa lalawigan ng Pangasinan, yung mga magagandang ginawa ni dating governor at dating congressman Amado Tutaan Espino Jr. Kaya siya ngayon ang first nominee ng API Party List. Number ano nga pala yan? Number 123. Sa baluta. Ayan, hanapin nyo lang sa likod. Hanapin nyo po, italikod nyo po yung inyong balota. At makikita nyo po doon yung Abante Pangasinan Ilocano Party List. 123. 1, 2, 3 sa baluta. Ayun po yung unang-una yung tignan doon sa likod ng inyong mga balota mamaya. Ayan. Good morning nga pala sa tropang sama-sama si Tinta plus 9. Ayan. Si Liga President Boyet Magat ng Barangay Parayaw. Magandang umaga. Ganoon din si Kapitan ng Rizal, si Kapitan Awanti Pilak. Joel Cruz. Ayan, magandang umaga. Si ko nga pala, former Liga President Nanding Estabilio. Magandang umaga. At yung kanyang anak ngayon, ang Kapitan ng Barangay Lilimasan. Si Kapitan Jonan Estabilio. Ganon din si Kapitan ng Barangay Kintong. Ay, si Bob 25. Ayan, good morning sa inyo at lahat ng mga barangay officials dyan po sa lungsod ng San Carlos. Magandang umaga po sa inyong lahat. May mga reaction dito mula kay Ryan Season. Abolish party list, represent farmers, so-called pro-poor are just advocates to corruption. Medyo kanto. Sige. Si Jenny Pajaris. Akala ko Muharis, Pajaris pala. Pre-election or so-called survey is just mind conditioning. Quantum. Pero siyempre, hindi naman yan yung basihan. Siyempre, ano lang yan. Guide mo lang kung ano-ano na ang nangyayari. Siyempre naman. Guillermo Santos. Purpose sana, hindi lang puro meeting, dapat action. Sara Mendoza. Mabuti pa API Party List, nakakatulong sa mga may hirap. Norman Carrera sa Abante Pangasinan Ilocano, tapat ang serbisyo, gub ama, kuan mo pa. Si John Reontalan, gub Pogi Espino, so gobernador tayo, tan API Party List, so dapat suportahan timat. Warlito de la Piña,
Gubpogi Espino for the win, kontumet. Si Trifena Soriano Madriaga, paborito from San Manuel, Pangasinan. Good morning. Si Merly Makapas, magandang buhay, kanto. Pabati po yung mga taga-barangay Basing, si Kapitan Lopez at lahat ng mga kabalikat ng Team Sam Rosario at mga senior citizen. From President Loretta Sandoval, good morning po. Ayan, Val Velasco, congrats anak, bagong binyag at bagong morning all taga Dasol boss. Kanto. Boss mo ako, Marcelina Soriano Madriaga, paborito. Kanto. Ayan. Berhelio Hikiana, number 1 sa puso namin, Governor Amado Pogi Espino, Lanislay sa Pangasinan, kontumet. Si Sinaida Zamora Gilbert, maabigya kabosan at si kayo. Untan mo at si kayo, madam. Si Jesus Season, ibalik ang respeto, dangal at sigla sa Pangasinan, Governor Pogi Espino. Ayan. Camilo MD, siguro MD, hindi naman Muhares Dinis to, ano? MD. Mukhang doktor. Dito sa amin, sa Binalunan, marami Espino, ibalik natin, wala na makina, kanto. Para may alam ka, bakit sinabi mo niya? Ulitin ko, Camilo MD, dito sa amin, sa Binalunan, marami Espino, ibalik natin, wala na makina, kanto. Noel Soriano, marami nagawa ang Espino, dapat natin ibalik. Ayan. Okay. Kung meron pa kayong mga pahabol, ito si Kwan naman, Mang Amado L. Aquino. Good morning. Si Patan, si Sir Amads. Siguro, Amado L. Aquino. Mang Amado L. Aquino. Kanan Jerome Antino. Si Sir Amads San Siri, iba si Jerome. Pananga si Umatla. Iba si Umatla. Basta na balot. Please release me. Nasa milarate tics mo. Lanti mo ito. Sige. Good morning. Si kayura namin ya dumarangil. Good morning, sir. Yung mga nakapark na motor dyan sa harap ng PCST. Abala sila sa traffic. PCST. PCST siguro to. Kalasyaw. Marami nga yung mga motorsiklo ng mga estudyante, mga yan eh. Kung minsan nakakabala nga sila ng traffic dyan, sa naturang lugar. Panawagan po sa ating puso personnel at ganun din ang mga kapulisan ng Kalasyaw na sana po pakitingnan po ito dahil nakakabala sa trapiko. Ayon dito sa ating texter. Yung school kasi dyan, ayaw papasukin yung mga service ng mga estudyante. Kaya ang ginagawa nila, kung saan na lang sila nagpa-park. Kaya nga dapat merong kwan din yung bakanting lote na dapat napaglagyan ng mga motorsiklo nila para hindi naman nakakaabala sa daloy ng mga sasakyan. So paging Philippine National Police ng Kalasyaw, si Chief of Police Lopez, Ferdinand Lopez. Pakitignan nyo po ito at ganoon din ang namumuno ng Public Order and Safety Office. Kung yung salitang safety talagang safe na safe. Good morning din sa mga nanonood at nakikinig sa kailang mga tahanan diyan po sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Yung mga ibang text nyo, pasensya na po kayo kung hindi ko nabasa nung nakarang linggo. At ganun din dyan sa may Western Pangasinan. Kumusta kayo dito, Apo? Dito 1st District, Nang Rona, dito Iliti Infanta, Dasol, taga po, taga-taka po. Dagiti kuamat
taga Bulinaw at dyan sa Sambales. Maabig abok klas kumuyo amin ditan. Ayan. Abot tayo dyan, Sambales. Abot tayo, maraming tagapakinig dyan. Leonardo Balawing, taga Dasolito, good morning sa iyo. Kastama tapo, dita Eastern Pangasinan. Kumusta kayo dita po? Eastern. Kumusta mati taray ti politika dita apo? Hanga na po dot. Marami tayong kwan dyan, taga-subaybay dyan sa Eastern. Si Ikon nga pala, Sir Nathaniel Pulido. Magandang umaga sa iyo. Dyan sa Eastern. At dito rin sa 4th District, magandang umaga sa Mejia Sordilia Team. Talagang kwan na. Ilang Gompogi rin yan si Mejia, palakas ng palakas. Ayan, at bawat punta nila sa mga barabarangays, house to house, mainit ang pagtanggap sa kanila ng mga taga Mangaldan. Yung nakita ko nga si dating PNP chief, General Arturo Lumibaw, sumalubong kay incoming mayor, Dr. Mark Stephen alam ko nakapagpalitrato pa nga sila Oo, meron. Nagpalitrato sila sa gilid ng kalsada. At nandyan, nagbigay ng tudong suporta. Good morning sa inyo. Wala na po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po ay pansamantalang namamalam sa Himpapawid. Magbabalik kami bukas. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mactorio Lingcora, Team Magtipangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa technical control si Engineer Richard Gutierrez Olanday at Engineer Dennis Trelio Palaganas. Ang tabayanan, si kapaborito Amor Ligaspidiga sa mga balita. Dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito!